Kami ni Budo kami ako makasih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa kafa wa salamun ala ibadihi alladhina istafa. Uri naging butapudi ko Allah. Ay na malami po na matami ko Allah Ta'ala sabab sa ging lupastan o si Mayor. May late ano naging kaya pala panaguntaman niya. Si ko di ganis ka sa ko gaba. As kano ang mga ulama. Isa na naman atas tamungan ni. Sa manin na didaramban ako aging mga pagarian. Si saging nga iya kumpungan nami ERC. Oy. Si saging nga iya sulutan sa Facebook. Si Hudayfa, si Ustad Nuruddin, si Muhammad, oy si Imam Rafi, Imam Sanubalicis, si Yasin, si Halim, padang na kami ni. Oy. Mukti. Si Mufti, sulutan na pangadapan sa Nubalicis. Valenzuela. Valenzuela. Naging nga may kadar pa kami, sa kaya po kay may naging nga pagariya may si Ustad Nadir na may tutong aging nga dar pa yan, na ini pa ngay pamig. Alhamdulillah. Sa pinakamalaan ta kami naging mutwa balas ako. Naapi ang makambat mo para kasabutan kami niyo mga pagarinyo. Nas kami na mga Muslim kami. Aya kakadagan namin na kitab Allah. Al-Quran. Sabab sa kaya kitab Allah Al-Quran naginambu ikitab ipagisir kumanusia sa alungan na kiyam. Dahil na ipagisir ka sa nakudagitab. Menabar ka pagisir ni kitab Bukhari, kitab Muslim, kitab Ibn Taymiyah, kitab Ibn Kathir, kaya mo ipagisir Allah kung manusia, kung ano na kiyama na Quran. Ay tama na kiunuting ka ku Quran. Ay bitir Allah wa sawfa tus'alun. Sabun-sabunar at Allah ipagisir ka noya. Ang tunaw po naging na sa Quran. Iti sabab asunabi nasisalungan na kaya man ng report sa Rasulullah. I-report yan. Kung may ulaw na. Nasisiyanan sa Quran. Wa qala ar-rasulu ya Rabbi inna qawmi ittakhadu hadha al-Qur'ana mahjura. Ya Allah, ginagulaw na ini sa alungan na kaya. Hey tuhanak na tigu nabi. Sabun-sabunar sa mga pagtawakan na tiyawarang yan sa Quran. Kung may mga naging utakataro nabi. Kenapa ayah Peter Nabi na tiyawarang iran si Bukhari na tiyawarang iran si Ibn Taymiyah tiyawarang iran si kitab Ibn Kathir ayah Peter Nabi si sa Quran ay report ya sa alungan ng kiyama na sa mga pagtawakan na tiyawarang iran sa Quran. Mano to adam bes agatuon ang mga umat o Nabi at tiyawarang iran sa Quran. Mga ngaran sa mga Muslim ugid na tiyawarang iran sa Quran. Di na nitiro na ayah kitabiran na Quran na di na mo pagunutan. Ano yung nakasukat tiro Allah ko Quran na tigiran na di ka katay sukat tiro Ibn Taymiyah katay sukat tiro o hadith nada ang problema o pa makaging kay hadith ap kilang niyan na titu-titu ka tiro Nabi na kay miya katakar ang mga hadith ang ko Rasulullah sisinja yung kaya kalaleman ng mga kitab tan ap mutuntan sa Bukhari Muslim na matan ka di mapres o tao aging kanan ang mga siksa na hadith sinsya yung na Bukhari o Muslim nagiti sabab akap pagadal matano si kugudagada tanwa ri mayro kamatan ka malakas sindit amay ka makatindig sulta sa alungan ng kiyama isumari o naging kaya kitab Allah Quran na mga gidawag tiga katay kay numuntan na si kitab Ibn Taymiyah kitab Ibn Kathir bada Quran bada Quran iti sabab sa alungan ng kiyama na subuma ka surga ko uman ikaw na aya ituwag kiran na sungaran no kitabidan so mga kaum o Isa alayhi salam na amay ka po mga surga aging kuto mga Muslim kung mga kaumihan na aya itiwag kiran wallah sa alungan ng kiyama na ahlul Injil mana tumutundog sila sa aging kuto kitab unabiran aso Isa alayhi salam so Musa na aya itiwag kung mga kaumihan at mga surga na ahlul Taurah so kuan kaum o Daud alayhi salam na aya itiwag kung mga kaumihan at mga surga na ahlul Zabur na sa mga umat o Nabi at mga silang sa maliwanag sa alungan ng kiyama na yaman mo ituwag kiran na ahlul Quran. Na ano man ikakatawag ka ahlul Quran, hindi ka pagunutan sa Quran. At naaloyin ka ayat na tiga miyaman sukanan kaya sa pangananan. Nandun na yung nakasapungon. Ilayin na ayat piya kasapungan po ayat to Allah na kadru a makhluk. Kumana, so kadru khalik na kasapungan o kadru a makhluk. Lagi na ni mala di tanong dingid-dingid. Inus kami ang mga ariniyo, mga pag-ariniyo. Nasa kami na si kami ko Quran. Apihan doon ay miulaula. Aya katiro Allah na fala yadhillu wala yashqa. Sa din sa unutan yan aging kaya kitab, ang Quran
na didin madadag na did makadapanas at tigwata. Natanudan ka ayabu bitu wallah akitab aludun suturuan na Quran. Dhalikal kitabu la raiba fi hudan lil muttaqin. Katan at tigwala so kitab naman ka ayab bitu wallah na singular sa tema na kitab. Ana ba ayab bitu wallah na dua kitab na tigwala na katan so kitab. La raiba fi ada na sangkanon ko kabenar yan. Hudan lil muttaqin at turuan ko mga tawaan na kalkiyan ko Allah. Agina bibitu Allah taala akitab aludun suturuan. Na upama kasura nga sa Quran, magalangan nga ko Quran, kado ba ng mga tao kito na di kasana sa Quran. Allah, pamana pagkaturun sa Allah sa kitab di kasana. Kaya ka kasana ero na nay pumumpalito ron. Dito kaya dag mga Yahudi o sa mga Kristiyan, agi mo tapiyang umpalito iran so kitab ko nabiran. So mga Yahudi na sumiulat sila sa Talmud. Kitab ito mga Yahudi. Agi ito man ikumpleto o Taura. Lagid mamu mga Injil, amimba sila sa Biblia. Nagyuti kay didaginan kasya na aniran so kitab umatag makhluk na dairang sana isutitu kitab Allah Ta'ala aminigan at mga nagilan. Naginan itindigan mi mga pagariyami as kami na muunot kami ko para manuwallah ako. Allah. Ini promise wallah sa din sa munot ko Quran na di madidag lagid mga dapanas. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yang kaya mga patag sa yang kaya pangkusay yang kaya pagalitan no si Saika Aminullah Fatwa na tantua marel masagugot bagian kanan mga katuruyan mga Osenia. Sabab saya malalag na yang kaya kababalitan ng mga Muslim na ay buat titwa hadap tanong sungka dan tanong nasa din sa ay malang na pantua na katiru Allah Ta'ala na ay pa nakakasabutawan na minggulanan ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Agia so Rasulullah na ay malalag na skanya ni authority. Agian kanila Quran na makampatakya tiruon Allah Ta'ala ugay na mabalang aryan kaya na kungangan apaka ang tapanon na ay po sibuton na sa mga tawa ulul at Allah malantay si pamikiran balato si pamikiran ayat sampurna yan na so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka pantag wagama na di keribat kapitir wallahu ta'ala asisiyapnya na dia na makapembelat agyang kanan Al-Quran aku katiru Allah Ta'ala katiru Rasulullah ayat sabab yan na paganil na giyang kanan na malala katiru Allah Ta'ala na ibu pitiru yan na titigil so sampai ari anda mana yang kita kitindi kita nurut o pamakaya malala na da saya da ngulalan da kuat no Rasulullah na sanja kini kuat no Rasulullah na gitu ni mana malala na tafsir Quran akatir wallahu ta'ala ay malala na sama na yan na benar lagi yang kota katiru yan aso Quran baik na di makam pebinco Quran na usul sunnah Rasulullah ame kagiang kota sunnah Rasulullah na tidu biya kamu yan agi tidu malala na accurate agi kota abasanian apa dah kalau minitong kinun dan kumpul minitong kinun mana ini so Rasulullah dan yang beli rejected sabab saya malala dan kena begitu hukuman na ay malalang na sama na yan na waiting ko ay dito ada pantanong na Quran na ayap pagi ng kaantanong na yang kutwa dito kamamata ni o kakasabuton o dito pakantapan Kakamayor, interruption na kakamayor, balasang awal lang, malagi na maputulay ng sentwa. Ginagiya mami na mga bato ko na malilapit ang ilalaw kami. Nagpapakayawan na ipag-isip-isip ka, total, yan na ngayon mamo. Okay. Para Nangingisyo tayo nabutan no. na kaya mo sa malalag na coordinator o di na malalag na secretary agyang kaya ERC. ERC na yung asunutan sa Facebook na mialoy niyan palapan na kami taliw mga si agyang kaya malalag na ulama mi si Sheikh Aminullah Fatwa na uwan na gaparo amini mi suyo adi kanuro na kapaparampangang kanurun na kapagayaan na may itong oras na isyo niyo sa kanil pagana mi suyo iman to masa na inuagyan nga mga pagalinga sa kiya ko na miya pikiriran na ay malalag na
o kaparok oras ka na makatiro ka sa kiyang kaya malalag na kwanta no darpata no sabab sa iman to nababias ka nakatawan niyo akirin butan sumada ka na tao sabab sa emin bubulang ka nagyang malalag na sa kami ang mga ulama. Allahu Akbar. Ay malalag. So kalalaman asabot. Oh, na malalag na miya nga susupak ka. Ari, kalalaman ito. Nagyan na ni pakaisabi o giyang ka na malalag kaya kinibida o sabot ka sa miya ka surah ang gusto kalalaman asabot ko agama. Upama na dama to no mga ulama as kami biya ka to bu anda na ng piyang mga kitab. Dama so agian ng mga ulama tanong. Real to ka na. Sa mo to na mga pagaling ni agian ng mga ulama na panday na mabuhay manalalag na anak ko na to na tituwa makinumpulan. Di niya di niyang kibubay na agian ko takap keribat agian ko tasabot yan ko agama. Kasasabot niya. Na ay malalag na miya mga sasumadag na tao. Agian sabab sa miya ka video. Nakita ni pausan niyo kan. Ano tayo ipakaisir ka mas ala? Napakanero. Namiya ka dagdagal. Ay malag namiya loing. Ay mo rin. Ay siya na naman. Ay siya na pagbangan. Pagbangan. Ay ma. Ay ini mo ko. Buat writer yo ay malalag na computer. Ay malalag. Para ka kanya na. Oh, dahil kalalaman ako sa inyo. Na aji ni ka pa mo do ba sao. So, binamira daw. Mga namariga na exempted. In every rule there is an exception. Mana na exempted sa giyang ko to. Kapusa exempted sa giyang ko to ay malalalag. Sa kasambayang ugay na so sambayang na malag na didang kabilan na supuasa na mapasa sa Ramadan na kabilan niya. Na exempted ba sa giyang ko to ba? Butsa ba mo mama? Na ay man lang na miya nagar ka apya kaliyong ka na tiga so mga bayi dulun subasa na ay man lang na kailangan mi papaliwaton agyang utak pusa na ay man lang na gini ni miya nagamir ka na oseng kami akan video tanong sa sabot na ay man lang na adip ka parampangi so madaklatap. Yang kami piyagin ka iya pakaisigin kaya lukustan mo si Kakamayo. Ayat na binariyan na mala ulama. Na naging mas alam ipantag si Buba yan dudun subasa. Nasuting di kami ro. Kaya ginawa kami aginan na mapapakayro na kapakapumusan yan. Na sabab na ayaw ko na namin na Quran. Yung kaya kita po Allah Ta'ala Quran na diniktilian. Wa antaa mga tao agkapakay akabugan sa lauda para di makapumusan. Suci Quran ini mitru. Faman kana minkum maridan aw ala safarin. Hoy, kaya kata na Allah aya kepakai maka buka aya malag na di makapusa. Sing kabugan sa lauda par. Naginan at tigu Allah Ta'ala so kesakit. Aguginan at tigu Allah Ta'ala so tao at biblayan. Inang bugingan na doon. Lagi ito, iman na niyan. Naging nga iya para manullah Quran na dinitilian nun wantay mga tawa bigan sa lauda par wag pa kay makabuka. Dua ay naliyo Quran. Aya inaliyo Quran aga pa kay makabuka naginan sa tao di makaragan kesakit marid. O nasubo ba yan dun subasa na kanababituan ng Quran sa kesakit. Dan maali ko Quran iba ini betul Quran si ko ba dun subasa na ba marid. Aya taman na inaliyo Allah ada ay mana ada naging ko to matatago na marsi. Mana karsikan sububay sa giyang utama sa nudul lagi utama sita niya. Panaba inaliyo Quran na bukasakit. Ikadua abigan sa lauda paro aga pa kaya makabuka nagyuto sutaw at imlele. Ginam mo. Nakuno ko to panguman tiga sige raw na pakabuka si babay kasan ang nudul subasa na pakabuka na lagi ka buda masukat ko Quran. Kaya gumana nakasuparaman wallah. Ikadua adalil na si mismo sa Quran nari Kakamayo. Inaliyo ron wallahu ta'ala. Taman ko ba ina di makapamuwasan. Si sa suratun Nisa itu sumipantag kutaw di makan diet barat na miya kapatay ka sa disgrasya oy na ayameloy sa Quran na diet ka para kanila ko Allah Ta'ala na bagabugay ka sa blood money oy bagabugay ka sa blood money uda abang kagib kay blood money
na siyamu syahraini mutatabi'in. Makapupuasa sutaw sa dula na tundo-tundo. Na aya aloin ron na mamagubabay. Na upama ka subasa na alang pupuasa ubabay na matan ka din bumiraw sa Quran at tundo-tundo. Kaya mana tundo-tundo adulan na upama ka muka kaon ada madulan na baktusiru ka. Na ino pan guminiraw sa Allah Ta'ala at tundo-tundo manadid na muka na kaon ka mama agubabay nakapusa nila na to kabaya bum kapatay sa disgrasya na mama at nababayag sa kapatay mabusa disgrasya na lagit mabuto adulan apo sa nila tundog na ino pangginan iinali wallahu ta'ala ko Quran ang makapusa subabay kasan sa dulan na tundog dini kebukan kamanaw to akan nabapad sa batal o po sa nila naging buto basa batan nati buto di marayan ikatalawa dali asya may pagayata nasudin suway sa karumo nabi napiyakatanayan at tiguay sa saging utang kay Saul at tigina kunnan usibu dalik sa kami mamuti tiguay sa napkatali ko makamiya ba sa mga karumo nabi manap ko mar kami subisita mi man saulan way natunay ka tiruyan kunna nu'maru bi qada'is sawm wala nu'maru bi qada'is salat na tigina betadami na isusubur kami agi mo taking gulalan ko kapusa apyak ni sisir kami subasa na ayadir kami tigin isubu na sukasimbayan ginanimbidaan o puasa usambayan so babay ka san ano dun subasa nagito di ka pakaisin bayang ka kanabas kanyan sutik ugid na suka pusa na kanaba aya kondisyon yan na masusuti ka ang lagi doon ka mga pigo at ka madujunub ka na korek na naging buta puasa na nagkarere at tiway siya isusubur kami panatigyan agi mo taking gulalan ko kapusa kaba nasa katano na kasasabot at ano ko kaba nakapamayan nasa Quran na aya maana ang kaba na king gulalan nakikutan fa idha qadaytumus salata igira minit tunay niyo mininggulan niyo sa sambayan bayamano to na bagida kaya bayidan niyo sa sambayan ano man to laginan imangararay ka dalilian ang mismo suaisa na tiyan tunian asiran ang mga karumo nabi apya sisigid ang subasa na di sila ni mga pamasa mabububili pa kayo kapakayak lidang ang ira naging tapakay sila kaya minisiran ka Anthony Delil ka sa paman nakapapakay o kay dali mga pamuasa imanto nakapakay sa tanok manimisir inukiran mapapakay so kapamadikiran kapakay o ba di pamuasa subay na haydian o pa makapaparatian niran so Sahihul Bukhari man na matatabo sa Sahihul Bukhari na api anudun ka subasa nakapakay di ka disimbay api so mga karumo nabi na gira disimbay natatago nira naging bel di aging paman na malungan nira nagtugas surug adi sila disimbay o pamakay pagunuti na Bukhari. Ino to pa ma tataplisan ni buwag yung to pa na mga padahanit sa Bukhari. Sa pangilaw tanwa sa Bukhari na did na buong riban. Yang mga sabu sa hadith ano nga yung Quran. Ay man na makuha pero kung si Sheikho na masusuwayan na double standard. Ay masusuwayan na papakain niyo. Na problema na nakatamo sa Bukhari na at susambayang napapakain niyo ron. Kung sa ano lagi na yung panalangin ang papiyakuan Ano ba yung sumiyo? Kalau siya kan dapat sa akin tagad di rumah. Mga tao malo. Pumanang mahapukan na majujunub. Di ka kita junub. Ikarman si karuman yan. Anta kami kirma sa lakot ako. Basta kirma sa lakot ako niya sila ka. Ay mana mi kirma ka sa karuman ka. Dapat maka Ego. naman ko na majujunub ka na bakit tiga. Pusa. Benar, kaso Nabi nagkabita aman ang majujunub. Nadipo sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. kapag ito Gawas yung Nabi. Kabitaan na mga pigo na di mabuha sa Rasulullah. anak yang Ako kanina pa ma- kamu kaya Hadis na na. Sini sa Bukhari. Dapat ano siya Bukhari. Agumya alip sa Bukhari. So, bana, subagay yung mga tawan lang ko na Bukhari na pagpunta nila. Nasi sa Bukhari, ang subagay na gabalay ni Sunbay, ano yung subasa. Sina sa Bukhari. Ayala palihan, nalayak manullah salama haidin illa bikhiman. Diterima ano Allah, so sampay ang bububay ang yung subasa sa taman sa di makasulot sa kumbong. Mano to na kukumbong sa di na di ka Sunbay ang nagkatarima. Na Bukhari na. Allah. Sama no doon na double standard. Mas paman Di apakaraga nga siya, super na yan. Sa amin, adimin ang Jami to paratian. adimin ang paparatiya. Nasa Apya hadith. subasa, Apya hadith. nadigam pa kayo ni Simboyan. Ayaw po mapapakairo, nagyiw ta ka pamos.
Kaya naman. Mayo. Kaya karani ang iyang oras. Seminta. Wagi o pagpagani Amerikano wagi emalalaki na grupo Sheikh Aminullah emalala Sheikh ini Sheikh Aminullah Batwa. Na sabab ko kele ako kumasay man to na kaya parampangan din naging madaklata wate pagkutan niya. Bari di ka paru. Ay malang na sitan wagi kaya mala ay malalang na delo. Ay malang na anami ka madi kaya mga itin sa mga salapi. Uy ate kumururod. Ate malalang na ka. Doktor Rata. May api-apianan. Oh. Mamimili ka kung mga salapi sa sunsug doktor. Kaya pa Doktor Rata. Ahmad Nur. Uy ka ba? Uy ka ba? Oh, ay. Lagi kami. Tali nga. Mamimili tayo sa kape kan. Umutuwa ka pa mo sa ububaya. Di plenar ko may tusuras. Importante na kaya sinagutan. Kami Nako. nagutan no buhay malalang. Natagui sa giyang ko to ay malalang. Nakakuha ng mga tayo. May tusuras sa. Walo. Alay, yang kung takya tiroon sa nguntap pa na subabay at tumitin siya, samboy mo to. Subabay at tumitin siya yung kuta oras akasumbayan na yaman naktuga na lawas siya. Hadis ito. Abang sumbayan. Farid mo to. Amo ba sabay din? Upama ka Sa ilang mga tali sumbayan ko. Na ba di ito po ay masiswayan. Sagyang kay munot, sagyang na nasa Sahih Bukhari. Nagkapakikira matatapo. Kaya ang mga tao, basta Nasir kami na dito pa pa kay. Di mi paparatian. Dito paparatian. Dito pa kunutan. Ay Peter sa akin ni Alin, napapiatigin naman na niyan na nanapagtag sa akin ko tabanti ang tatawag sa iyo. Nakapakayatigin na sumbayang sa mga bae. Upama kaya pagunutin na sa Bukhari. Upama pagunutin na hadis. Bukhari. Maniwala ko. Kaya tigil sa Bukhari. O pagunutin ka. pagunutin ka. Kami ka di ka pagunutan na pagbarata. Nasa kami natin Gina ni Saba, pinubigan Yes, lagi malaki na pa ko. Ulang wala pagari ako mga ulama. Allah. Siksa. O di na di ba paparo. O di na malalalag na ekele niya sa giyang kaya mga usay lagi nga pagaritan no. At si Sheikh Aminullah Batwa na mga kibi, mga dilag, mga ribat na malang ng pagrin Amerikano at Timothy Mukano na mipitere kano. Allah. At ay pagkasangan tanong. At ay malang na kaliwan lagi ang mga sabot ko ka ba? Kanip garap parampangi. So madakalataw. Udah, kian dulu bagi yang pada tahu. Mana ni? Nah, kate sudah berada. Kita dah satu dunia nak kapun dia Kami mana? bicara yang lagi sama pangaritan dong. Siapa dah? Yang saya kami. 0 9 5 6 4 7 2 6 8 4 3. Gila ni kontakan yura. Walo.